people! Hello, babe. Hello. Today is Thursday and we're off to the shops. Hapon na guys. Hapon na naman ako nagsimula. Do you have my phone? No, Where's my phone? Hello. Kunin ko lang, babe. Punta kami shops, guys. Bibili lang kami ng konti lang kailangan namin. Kasi ang dami kong nakastock na pagkain do. Ano lang, para lang breakfast. Tapos coffee. Kasi sila man ay pupunta na naman. Ay, dito pala sa... Tingnan mo ako. Nandito lang sa ano ko. Para akong tanga doon. Nandito lang sa bulsa ko yung yung phone ko. Ano ba yan? Pupunta si naman ay dito. Pupunta sila dito bukas. And wala kami pang breakfast kasi naubos na. Tapos coffee din ay dyan. Yung mga kailangan lang talaga. And ilang araw na ako nagki-crave ng brownies, guys. Yung kinain namin sa sa... Okay. Hello, Daniel speaking. We have a package. It's from VT Cosmetics, guys. Open natin to mamaya. Punta lang tayo Kohl's. Sana maka-banana tayo, babe. Are you hoping for banana? Nah, I've got a banana. Yeah. Bibigyan kami ni Kat at saka ni Neil kasi dalawa yung banana nila. May bagong pagganap din sila sa stickies nila. Like, they're coming up with gold stickies and what did you tell me last night, my love? Yeah, the gold one. I think glow in the dark. Sorry, glow in the dark. Meron silang glow in the dark, guys. So what? Like, they're getting rid of the original now, or is it a they're just rare ones. Ah, rare. Is it worth something? Sure. Yeah, come on. It's not. No, I don't know. Someone will buy them. Why not? Apparently, one of those gold ones sold for $20,000. Whatever. Did? Yeah. Ito lang yung nasa lista namin, guys. Konti lang. Anong meron sila dito? Drinking coconut, babe, oh. So ba? Wala na. $1.50 lang sana. Nga. What's that, babe? A little poster. How, For the bed. For the bed. Hello, look at, babe, oh. Magnetic mini footy ladder. Dito na talaga lahat, babe. That one, babe, oh. $8. Ano yan? Trivia box. Trivia. Wala, answer mo lahat ng trivia na yan. What's that? Like that. Let me see. No, parang. Power pa more. Tara, babe, oh. Are you getting this? Okay. Price is life. Yan, mura lang. Yung Kohl's na jasmine rice, mura lang. Manay actually said that this is better than the sunrise, babe. The Kohl's one is better than sunrise? Yeah, that's what she said. Okay. It's all the same. Lagi talaga nakasale yung mga fruit boxes nila. Ito, oh. Danny, it's 2 for $6. I'll grab 2, huh? So they have apple blackcurrant. They like the apple splash and the blackcurrant. 2 for $6. 1, 2. Tignan nyo to siya. Nakakalipong yung yung print. Bibili niya daw para sa chips. Anyway. Ito lang yung amin, guys. Konti lang. Do you think we'll get the sticky? How many stickies do you think we'll get? Konti lang siya, oy. Hanap siya ng steak para sa kanya at saka kay John bukas. Asan na yung steak? Wow. Rib eye. Oh, 2 for $12. But that's these. The tiny ones. Maliit. too tiny. That would have been good though. This one? Bone-in rib eye. Do you want that one? Or is that too big? Too big. What do you mean too big? Not too big. Get corn as well, babe.
Naka-sale na naman yung mga buto-buto guys. Oh, galing $9.37, $2.34 na lang. Galing $8.79, $2.19. Ito ang malupit. $1.64 from $6.59. Akalain mo naka-apat na stickies kami? Akala ko hindi kami abot na $50 eh. 120 something. Sure. Okay, choose here. Hello, sige na because my camera is dying. What is it? Oh, a new one. Ah! A lemon! A lemon. Yay! That's good. Yay! Wala pa kaming lemon. Sana walang repeat, babe. Oh, that's cute. Alright, you do yours. Okay, me. I think we have a grape. I felt it earlier. Sana grapes. Blueberries. We don't have a blueberry yet. Oh no. Oh no! Yeah, chaka broccoli. Chaka. They didn't even see it, babe. I don't have to chaka. Broccoli. Okay, ready? Oh, look. Ready for me? Oh, it's a tiny one. Ah, It is a tiny one. it's a gold one. We're rich. No, it's not. What is it? Over. It's a carrot. That is. Don't you know? See if we can put this on Gumtree and see if we can sell it for like. Why are we 20 selling bucks. this? We're not selling We're it. selling this. If you want to buy this, $20. How cool is that? It is cute. Oh, it's a carrot. We don't have a carrot as But well. this is like a special one. It is a special one. It's like a see-through I'll look one. after this one. What? It's mine. That's a good one, babe. That's mine. It's mine. It's cute. Yay! That's nice. Instagram it, babe. Go. Really? Yeah. Dito tayo sa Foodland, guys. Bili lang tayo ng chicken liver at saka giblets. Tigda dalawa. Meron bang giblets? Wala na atang giblets, do. Heart na lang. Asan yung giblet, Beshi? Walang giblet, guys. Liver na lang at saka heart. Bahay na tayo, guys. Nagpunta kami ng Foodland. Saglit lang. Bumili si Dan ito para daw sa dinner niya. Magluluto ako ng utan pero parang ayaw niya ng utan. So, bumili siya ng half ng chicken. $5.10. And then, dalawang corn para sa dinner nila ni John bukas. Makukorn silang dalawa, guys. And bumili ako. Ito, walang giblets. So, yung binili ko, dalawang atay at saka isang heart. So, gagawin ko yung niluto namin ni Manay, yung blinag namin. Gagawin ko siya bukas. Tapos, bumili din si Dan nito, bread. Para siguro yan sa chicken niya. You can eat your dinner na, malab. Gutom na yan. Tatakbo pa yan. You're running tonight, babe? Yeah, also. Okay, sa Kohl's naman tayo. Ito yung akala ko, konti lang yung mababayaran namin. Siguro kasi bumili ako ng shampoo at saka conditioner. Bumili kami 3 kape para kay John. Ito yung gusto niya na kape. $8.50. Sorry? The carrots go for $8.50. $9.10. Someone has all 4 ones like that, they can ask me $100. At ito, si Dan kumuha nito pear juice para inumin nila with their breakfast. And then ito, fruit boxes. Naka-sale to. 246 ba yun? Pinakita ko sa inyo yun eh. Meron pa tayong ice cream dyan. We got ice cream para sa mga bata na hindi nila nakain kasi last weekend sobrang busy namin. Lagi kaming labas ng labas. Hindi nakakain ng mga bata ng ice cream. Ito yung pinili ni Dan na steak para sa kanilang dalawa ni John. T-bone. T-bone steak. Pakita ko ulit kung paano ko pina-fold to kasi ang daming nagtatanong. Ginaganon ko lang, oh. So, ayusin mo lang yung plastic. Tapos, fold mo siya in half. Yan.
Tapos, fold mo ulit. Tapos, ganunin mo siya. Yan. Tapos, down. Fold. Down. Fold. Tapos, yung pinakadulo, isuksok. Suksok mo lang siya dyan. Ayan. Diba? Galay-galay. Bumili kami ng rice. Jasmine rice. Isa. And then, meron pa tayo isang ball dito. Okay. Ay, may egg pala. Ito, kasi ubos na yung egg namin. Ito galing ko sa post office. Iyan natin. Unbox natin yan mamaya. Makeup yan eh. So, bumili kami dalawa. Orange mango. Ang mura lang ito do. How much is the orange mango again, babe? Like 80 cents? 75. 75 cents. 75 cents lang siya. Tapos masarap siya, in fairness. Bumili kami bacon. 800 grams ng bacon. Tapos, ito, bumili talaga si Dan. $3 para daw lagyan ng chips. How is that? And then ito, naka-sale siya, 30% off. Ito yung shampoo na gamit ko ngayon, shampoo at saka conditioner. Eh, dinamihan ko na kasi dadalhin ko siya sa bahay. Ito yun guys, Grow Long na shampoo at saka conditioner. So originally, it's around $17. Now, naka 30% off siya, $11 something na lang each. So, kaya din pala tayo umabot sa 120. May steak pa tayo. Tapos itong mga shampoo, conditioner, ito mahal. Ito na yung last. Palmolive Naturals na Milk and Honey Liquid Hand Wash. Kasi ano na, ubos na yung hand wash namin. Ito, na-refillan ko na lang to yung hand wash namin sa kwarto. Kasi ubos na siya. Yung malaki yung binili namin. Is it a concentrate? Do we have to add water? Or not really? Grabe, ang dami pa lang. Ang laki pala nito. Feeling ko mauubos na itong isang malaki ah. Wow. This container is massive, babe. See? I'm almost halfway. It's not even full yet. Ayan, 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 ayan. Oh, na-over tuloy. Over tuloy tayo, babe. Oopsie. Hugas lang ako ng kamay. Para maggamit. Luto tayo utang Bisaya, guys. Napato ko na yung ito, malunggay, kamunggay, inday, and yung ating isda. Napato ko na din. Ito yung inano natin. Nakakaloka. Yung nilinis natin ba? So, kailangan ko ng beans. Tama ba? I-check ko pa yung ingredients kasi hindi ko alam. Hindi pa ako makaluto ng ganito. Ano pa ba yung kailangan? Okra? No? Ito. And then kamatis. At saka talong. Wait, check ko lang guys. Matulong tayo kay Panlasang Pinoy. Utan Bisaya. May nakalagay dito. How to cook utan Bisaya, Panlasang Pinay. Ang dami na pala, no? Yung isa, panlasang mamamayang. Laswa yung tawag sa iba. Kasi yung same ingredients lang. Pero laswa yung sabi. Ano yun? Wait sa. Ang bilis naman. Wait sa, guys. Kagabi gumawa ako ng cheese stick. Cheese stick yung tawag ata dito. Ito, konti lang. Konti lang. May cheese kasi si Dan. Sabi ko, gawa ako cheese stick, babe. Wala akong butig do. Magsus na to ko na yung ano. Pwede naman i-ano no, ibalik yung malunggay. Okay lang naman, malunggay lang naman. Tapos yung isda, yung kailangan ko ng anuhin. Lutuin kasi na-thaw na. Pero yung malunggay, okay lang ito ibalik sa freezer. Kasi, ano lang naman ito, dahon. Balik natin ito sa freezer, right?
babe. Yep. Yeah. Because you forgot it? I forgot it. You always forget stuff. You gotta write it down. What happens when you forget stuff? Can we do it without the taro? Let me check. Where do you get that from? Huh? Let the car go to the shops. No! You get it from the Asian shop. Guys, i-push ko yung ano natin, uta natin. May mga pinanood ako, tas hindi naman sila nag-ano. Yung iba wala naman kasing ano, butig. So, okay lang. Titimplahan ko lang yung ating ano, isda. Dadamihan ko to ng asin, guys. Tsaka lalagyan ko din siya ng vegeta. Kasi hindi naman natin siya kainin na siya lang. Isasahog kasi natin siya. So, okay lang marami. Kasi nakaka-add to ng lasa sa ating utan, diba? Tama ba? Huwag niyo akong pakinggan. First time ko ito gawin. Yan. Ano na natin to guys? Iprito. Para ready na siya mamaya. And while piniprito, i-prepare natin yung ating gulay. Be nice to me isda. Huwag ka masyadong pisik. Kasi hindi ako pwedeng mapasok. Ayun. Takpan natin. Ito na yung ingredients natin guys na mga gulay. So meron tayong ginger, kamatis, meron tayong nagtitirang isang chili. Gagamitin natin yan. Half ng talong kasi ang laki ng talong. So half lang ng talong. Ganyan kasi kalaki. And then string beans, okra, konti lang ng okra kasi hindi ako masyadong mahilig sa okra. Tinatry ko siyang kainin, so paunti-unti lang yung nilalagay ko sa mga recipe ko. Mga recipe. And then, meron tayong, anong tawag dito, kalabasa. Tapos, nandito din yung malunggay natin. Yung isda, nandun na sa likod. Tapos, nagpapakulo na ako ngayon ng tubig. Konti na muna ang tubig. Tapos, meron akong maraming pinakuluan dun. Ayan, kumukulo na siya. So, lagay na natin ang ating luya. Naaamoy ko na yung luya, guys. So, ilalagay ko na yung pinaka matagal maluto sa lahat. Yung kalabasa. So, madali lang tumaluto yung atin kasi konti lang. Pag ito naging successful, ewan ko na talaga. Ako na talaga si Panlasang Inday. Ayan. Dadagdagan pa natin ng tubig yan mamaya na. Pero ready na yun. Nakaboil na eh. Ayan guys, kumukulo na naman ulit siya. Lalagay ko lang, actually, lalagay ko na lahat no. Yan, gusto ko kasi lutong-luto yung mga gulay. So, yung sili nandyan na din. Ayoko ng crunchy-crunchy na gulay. Gusto ko lutong-luto. And ilagay na din natin yung kamatis. Naiwan tuloy si kamatis. Tapos dadagdagan natin ng tubig kasi konti lang yun kanina. Yan na muna. Tapos, papakuluan na lang ulit natin yan. Tapos, balikan natin mamaya. Guys, ang bilis lang. Kumukulo na siya. Tapos, amoy na amoy ko na din yung mga gulay. Lagay na natin yung isda, guys. Para matikman na natin kung malasa na ba. Isa to sa sobrang nag-a-add ng lasa daw eh. Yung isda. So, lagay lang natin. Yan. Tapos maya-maya lang, titikman natin yan kung okay na ba. Kasi ang lambot na nung ano, kalabasa. Hininaan ko na din yung apoy. Guys, ako na talaga. Ako na talaga ang nagluto ng utan. Tinikman ko na and okay na siya. Yung diferensya lang, yung ating kalabasa sobrang lambot na parang naghihiwalay-hiwalay na siya. Tingnan niyo yung kalabasa natin, oh. Nagbe-break na. Pero that means sobrang lambot na. Sobrang lambot na nilang lahat. Pinatay ko na ba? Pinatay ko na guys. Mamaya pa ako kakain kasi hindi pa ako ganun kagutom. Late kasi ako nag-lunch. Sobrang late ko nag-lunch. Ito na naman ako. Late na guys. 8:26 na ng gabi. Katatapos lang namin magligpit-ligpit, mag-wipe-wipe ng para malinis yung bahay para bukas. Tinutulungan ako ni Dan. Ano ba yan? Ang gulo ng mukha ko. Ganda ka ng... Ano ba title nito? Basta si Richard
Si Richard Gomez, si Bea, at saka si Don Zulueta. Marami na kasing mga Tagalog movies sa ano guys, sa Netflix. Open natin yung box. Hindi ko pa na-open kanina pa. And hindi pa ako nakapag-dinner. Ininit ko na yung ano, sabaw kasi kanina pa yan. Hindi pa ako kumain kasi hindi pa ako gutom. Open muna natin to. Tapos, meron talagang note dito sila. Nilagay niya dito sa ano ko, bulsa ko. DR for RR. Parang DR, yan yung initials niya. RR yung initials ko. Obviously, R dapat. Forever. Parang siya na talaga. Parang bata. Galing to kay VT Cosmetics. Nagsend na sila sa akin noon yung mga BTS. Sa mga BTS fan dyan. Kaway-kaway. Ayan, tingnan natin kung ano laman. Mga make-up to, guys. Hala, ang cute! Oh my gosh, ang cute! Hala, ang cute! BT21. Tingnan niyo, ang cute! Ito yung... Ano ba to? Ang cute, no? Ano ba to? Powder. Powder siya, guys. It flows out through my veins. And then, meron tayong eyeshadow. Pang brows ba to? Tapos, meron tayong eyeshadow. Yan. Ang cute din, oh. Si Dan, tumakbo lang, guys. Sila na talaga ang nag-Georgia. Ito naman yung sa Line Friends, guys. Lip liner to. Uy, matagal-tagal na din ako hindi gumagamit ng lip liner. Ay, ang cute. Ganda ng kulay. Wow, very pigmented. Excited na ako gamitin to. Ayun, tapos na yung ano natin, laundry. Ay! Ganda nitong kulay na to, guys. Oh, yes. Napaka-pigmented niya. Tapos, so tatlong lip liners pala. Ang ganda ng kulay ng mga lip liners. Tapos, napaka-pigmented talaga. Tapos, maganda siya kasi hindi siya sobrang liit. Ang dami palang lip liner. 4 pala, guys. Wait, yellow kasi yung lights namin. Pero feeling ko ito yung magiging favorite ko. Or depende kung ano itsura niyan sa lips. Try natin yung isa nito bukas. Sana hindi natin makalimutan. Ay, bongga! Merong kasama pangtasa ng lip liner. Cute naman. Tapos, meron tayong lipsticks. Ayan. Ang cute kasi may ganyan, oh. Hindi ko na isa-swatch lahat, ha. Pero, ayun, sinend nila sa akin. 4 na liquid lipsticks. Tapos, 4 na lip liners. 4 din na eyeshadow. Tapos, ito. Kung interesado kayo, guys, ililive ko yung link ng VT Cosmetics sa description box, ha. Ililive ko yung information nila sa description box. Ayan ang ating utan, guys. Mainit pa. Yung ulo yung kakainin ko. Asan na yung ulo? Ulo! Magpakita ikaw. There you go. Oh my gosh, yummers! Kain tayo, guys. Oopsie. Ito naman ang papakin natin, guys. Ang cheese stick na ginawa ko kagabi. Nag-vlog pala ako kahapon, pero ano, ginawa ko na to after na nung vlog, eh. Pero yeah, 4 na muna. Baka maubos ko pa to. Ang dami kong kinakain lately. Meron ako, eh. Kahapon ako nag-declutter, guys, no? Na proud ako kasi parang enough yung hangers natin. Nga. Kasi merong mga bagong nag-dry na ng mga damit. Eh, diba? Yun. Marami pa pala. Kailangan ko pa pala ng hanger. Pero ano, magde-declutter ako. Hindi din. Kasi wala, hindi na nakahang yung mga yun, eh. Anyway, kuha lang ako ng tubig. Tapos na tayo dito. Ay, kumakain din pala ako nito. Kalipo ice cream. Masarap to, guys. Kalipo, ano siya, yung ice pop sa atin ba? Pero hindi siya, wala siya sa plastic, nandito siya sa parang cardboard. Tapos ano siya, maganda siya para sa mga bata kasi hindi messy. As in, hindi talaga basa. Kahit na si Holy kumakain nito, walang mess. Hindi ako mahilig sa ice cream, di ba? Pero ito okay lang, yung ice pop or ice blocks.
Lalo na ito kasi lemon yung flavor niya. So, hindi siya like sobrang tamis. Medyo maasim-asim. Anyway, yun na yung vlog ko, guys. Thank you so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys tomorrow. Be good. Good night. Mwah.